Bawa saya dah. Dan sebagai perdoman mga kauban di ataring backpackers ng among kauban sa DJ gid pasil patay si Inday Rupeng sa iyang ikaipon atong ikaipon niya nga si Andro Fronteras anak yang lawas nang sebuah virus pamilya no natural ba Inday Rupeng nga sa mga pamilya sa DWRD kasing-kasing ng paisubo sa kamatayon ni Rupeng yudahan niya kipusil patay kagabi among bitaw ni BJ ni sa itong KCFM sa DWRD kanang subok na mo dire patay dire na sa area nga backpackers kasi patay na sa iya nga gidahan nga iyap si Andro confirm si Andro yung surrender ha? Andro Fronteras taga Pandan mo no? Pandan yung surrender sir. Asa ka surrender? Berapa? Orang na siguro diha sa City ka naman pwede pa mo pa i-confirm. Kasi berapa may amigo mo nila berapa Sige. Igidahan to kay Posel gabi mga kato pagdas ninyo nga pagtawag sa oras ato? Alas 11 nanawag sa magpatabang ninyo? Nakadungog mo sa iyang background kita pagtawag nga nagkakomosyon ba sila? Mo magpatawag mo sa kayo sa dato ko ako ari kung diyan na may dato sa mo sa isang sagdi kay mo gawas ko sa mo to pag ingon sa mo gawas sa mo may ingon ba ngana si ano siguro to Andro to muuli ko ngana sa pag muuli ko sa dato tabang ngana ano man sa pag ingon sa tabang sa ay ko sa misran na cellphone si Kapen to nangya gibalik-balik dire sila do na kapila may balik ka di wala tawa nila nga mabre sige mag-ayo iskan na wala ni reply so mo ni gon right Bukas na kuan ba bukas na Mato mas lahi na don akon amo to mga kaisona no mga katong atong ginenabe sa ito sa atong puyan ni Inday Rupeng sa ato nga QJ sa mga nga DJ din mo sa kuan sa KSFM ako na nga subo namang gay palang nungon sa kamatayon sa mga kauban nga si Inday Rupeng gipatay pusel dire sa Packers AIDS dire sa Barangay Mansasa. Salamat kayo kayo. Hello mga kaibigan, nandito po kami sa bagong channel namin, Boys PH Vlog in Bohol.
ito po yung mga katropa ko, no, si Clark J. Gilarion, si Martin De Los at pangalan ko po. subscribe, Yes. like, share, and thank you. My name po, Salamat. ang pangalan ko pa ay si John Cabello De Loso. At yung Ako isa ang po leader. namin, at yung isa po namin kaibigan nagtatrabaho, pangalan niya Jobando Malauron. Okay. At salamat po and thank you